Beach. Welcome aboard and I am your next destination. So for this vlog guys is nandito kami ngayon sa Aljubail, Saudi Arabia, outer Anchorage. And nagsiswimming sila guys. Meron kaming, nagputap kami ng swimming pool. Medyo sira-sira lang yung swimming pool namin. Pero nagawa namin ang paraan and ngayon nagsiswimming sila guys. So tara guys, kapustahin natin kung nag-enjoy. Hi! Welcome to my channel! Channel. Hi vlog! Sino lang ako sa intro ko? Uy, dandaan baka masira. Ha? And guys, may pool. Tapos dito naman guys is yung dagat. And guys, ang ganda din ng dagat dito guys. Yan. And mamaya siguro guys, mag-swimming ako kasi ngayon as duty pa ako. So baka mamaya tatawagin ako. So ngayon is manunod na muna ako sa kanila habang nagsiswimming sila. A few moments later. So yan guys, since kakatapos na nga ng duty ko kanina guys, nakapag-intro na ako. Yung mga kasamaan ko dito sa barko guys is nag-swimming na. And ngayon guys, it's 4 PM dito sa barko and nakapag-set up na rin ako guys para sa vlog ko guys. And kakain lang ako and magsiswimming dito guys sa net up namin na swimming pool. And meron ako dito guys Pinoy chips, Ding Dong, meron dito Clover chips, Chippy, Pepsi, Pringles, ito lang yung international guys, yung Pringles. And meron pa nga ako dito ano guys, binigay ni Ritz, mangga. And then magre-relax tayo guys, since Sunday ngayon dito sa barko, magre-relax tayo. So tingnan nyo guys yung setup, parang ano lang guys, parang Bali feels. Yan, may pa-floating snacks tayo dito. Yan. Ooh! Wow! So, magbubuhay hari. Ay! So, this one guys is Clover chips. Oh. Ang sarap ng Clover guys, lasang Pinas. Parang sa Pilipinas lang guys, kaso lang yung init guys, hindi parang sa Pinas kasi nasa Saudi kami ngayon, nandito kami sa outer Anchorage ng Aljubail, Saudi Arabia. Okay, so nabili ko ito guys sa may Fujairah nung nag-provision kami. And napakamahal nito guys dito guys. Itong Clover chips is 2.30, so may get 100, 2.30 US dollars, so equivalent guys mahigit 100 pesos. And then okay lang din guys kasi malaki naman. And itong Chippy naman guys is nasa around 1.80, so malapit din guys 100 pesos. And itong Ding Dong guys, I think nasa $1, so 50 pesos yung ganito kalaking Ding Dong. And ito naman guys is mura lang siya dito guys sa barko, around mga nasa $1 may gitna siguro, malapit $2, so that would be around 80 to 90 pesos. Every time guys, alam nyo ba guys na maraming seafarer na hindi marunong lumangoy? So totoo yan guys, hindi ibig sabihin na seafarer kami, lahat kami is marunong lumangoy. Kasi yung iba guys is siguro nag-project lang sila sa school, sa mga swimming class nila, kaya sila pumasa. And ako guys, honestly, nung nag-enroll ako sa maritime school, hindi talaga ako marunong guys lumangoy. At ilang beses na ako guys, nung naligo kami sa may ilog sa amin, ilang beses na akong nalunod, pero wala, tuloy pa rin guys, nag-ano pa rin kami, pumupunta pa rin kami ng ilog malapit sa amin. And then yung parent ko, hindi nila alam na pumupunta pala kami ng ilog kasi nung kabataan ko guys, medyo makulit din ako. Isa din ako sa mga makukulit na bata na yung hindi pinapayagan na lumabas pero lumalabas pa rin or pumupunta pa rin kahit saan-saan. And yun, so hanggang sa nag-enroll ako sa maritime, hindi ako marunong lumangoy. And then sa PE namin guys, since maritime nga kami, meron kaming swimming lesson. And yun guys, natuto ako lumangoy doon sa sa school lang ako natutong lumangoy guys.
Wow. Very refreshing yung yung soft drinks. And then, buksan naman natin itong Pringles. Ayan guys. Lumayo na yung food ko guys. And yung ibang kasama ko guys is wala na dito. Ako na lang yung swimming kasi almost na dinner time na guys. Siguro nagpe-prepare na sila para mag-dinner and nakapagbanlaw na rin sila guys. So ako na lang yung matira. And napakasarap dito guys, itong mangga. Napakatamis. So yung vlog nito guys is swimming and mukbang. And kanina guys, full pack sila sa swimming pool. Pero hindi ako naka-join guys kasi that time is duty ko from 12 to 4. And ngayon guys, wala na sila. So nagpahinga na sila. And free na akong makapag-vlog, makapag-swimming, whatever I want. So at least swimming na to guys. And then makapag-mukbang, relax. And try naman natin itong dingdong. Guys, dingdong. Sa akin guys, mas gusto ko yung original na dingdong. Yung kulay orange. Kahit pa paano, nakakapag-relax naman kami dito sa barko. May mga times din na busy, may mga times din naman na relax lang kami. Katulad ngayon, nasa anchorage kami and waiting for orders. So, may time kami guys, pwede kami mag-relax ganito kasi wala pang operation, wala cargo operation. And nag-aantay lang kami ng order guys. Kung saan yung next voyage namin, saan pupunta yung barko namin, ano yung mga cargo na iloload namin. So, ang sarap guys. Yung nilagay pala ng dito guys, na tubig, since nandito nga kami sa gitna ng dagat, of course, seawater. And, para sa ito guys, very therapeutic yung yung seawater guys. Kasi di ba guys, nung mga maliit pa tayo, kapag sinisipon or inuupo, dinadala tayo ng mga parents natin sa tabing dagat para mag-swimming or para mag-refresh or makalakap ng sagwang hangin or sea breeze. So, ganyan guys. And I think, effective naman yung mga ganon. Yung punta ng tabing dagat para mag-relax. So, buksan ko naman itong chippy. And I think itong guys, itong chippy abroad is parang binawasan nila ng salt content. As quality, iba yung packaging nito guys, may mga ibang pang writing. And then for siya guys, for export, yung ganitong wrap, yung ganitong packaging. And I think binawasan nila ng salt guys kasi naalala ko yung chippy sa atin sobrang alat, naalatan ako guys. And this one is parang tama lang, parang okay lang. Mas okay yung ganito guys. Yung chippy dito sa abroad. I'm not sure, maybe chief officer already called in. I'm not sure if it's done. I can participate, bro. Sure! And I have special guest guys. He is from... What is your nationality, Bert? Georgia. He is from Georgia. Subscribe Dexter's channel. I'm sure this channel will become very famous. It will take time, but will be soon. Oh! Hola! Kumusta? Babayan? And hope nag-enjoy kayo dito sa vlog ko guys. Dito sa swimming pool vlog or swimming vlog ko dito sa barko guys. And this is Dex Destination once again always saying, bon voyage, keep safe guys. Bye! Thank you for watching my vlog.